Mga kwentong pambata ng mga Ingles. Si Little Red Riding Hood. Noong unang panahon, may isang batang babae na nakatira sa nayon. Mahilig siyang magsuot ng pulang pandong araw-araw, kaya tinatawag siyang Little Red Riding Hood. Riding Hood! Riding Hood! Riding Hood! Nanay! Andito po ako! Anong ginagawa mo? Kumakain ka na naman ng tsokolate? Hindi po, Nay! Itong batang to, oh. Dalhin mo nga ito sa bahay ng lola mo. Masama ang kanyang pakiramdam, kaya kailangan niya yan. Opo, sige po, Nay. Dadalhin ko po, pero pahingi ako ng tsokolate. Ikaw talagang bata ka, oo. Binigyan si Riding Hood ng maraming tsokolate ng kanyang nanay. Makinig ka. Mag-ingat ka, anak. Huwag kang makikipag-usap kung kani-kanino. Opo, Nanay. Maliwanag po. At masayang naglakbay si Little Red Riding Hood patungo sa bahay ng kanyang lola. Leron, leron, sinta, buko ng papaya. Hey, dalay, dalay, buslo, sisidla ng bunga. Hey, pagdating sa dulo, nabali ang sanga. Kapos kapalaran, humanap ng iba. Hey! Bigla na lamang, isang malaki at nakakatakot na lobo ang sumalubong sa kanya. Takot na takot si Little Red Riding Hood. Sandali lang, bata. Bakit ka nagmamadaling umalis? Kasi po, pupunta ako sa lola ko, Ginoong Lobo. Ah, ganun ba? At yan namang dala mo. Ano namang nasa loob niyan? Gatas at prutas para sa lola ko. May sakit po siya. Ah, napakabait mo namang bata. Alagaan mo mabuti ang lola mo. Saan ba siya nakatira? Ha? Doon po, malapit sa lumang simbahan. Naisip ng lobo na kainin si Little Red Riding Hood. Kung ako sa'yo, magdadalahin ako ng bulaklak para sa lola mo. Maraming maganda at mabangong bulaklak dyan sa paligid. Oo nga no. Tama, magandang ideya yan. Matutuwa sa akin si Lola. At baka bigyan niya pa ako ng tsokolate. Mamimitas lang ako ng bulaklak dito. Sige, damihan mo. Aalis na ako. Salamat, Ginoong Lobo. Paalam! At nilibot ni Little Red Riding Hood ang kagubatan para pumitas ng mga bulaklak. Napakasarap na hapunan nito. Nagugutom na ako. Alam ko na. Pupunta ako sa bahay ng lola niya. Kakainin ko yung matanda. Isusunod ang batang ito. Habang namimitas si Little Red Riding Hood ng bulaklak, dali-daling tumungo ang lobo sa bahay ng kanyang lola. Nakarating siya sa bahay at kumatok sa pinto. Sandali lang! Sino yan? Baka ang apo ko na itong kumakatok. Nagulat siya nang makita ang lobo. Ngunit bago pa man makasigaw, tuluyan na siyang kinain ito. Masarap na bang pag-aanayam? Nagbihis ang lobo upang magpanggap na lola ni Little Red Riding Hood. Humiga siya sa kama habang hinihintay ang paparating na bata. Paparating na si Little Red Riding Hood sa bahay ng kanyang lola. Kung ikaw ay masaya, kumanta ka. Kung ikaw ay masaya, buhay mo ay sisigla. Kung ikaw ay masaya, kumanta ka. Pagdating niya sa bahay ng kanyang lola, agad siyang pumasok at umupo sa tabi ng kama. Kamusta ka na, Lola? Eto, mataas ang lagnat. Pero gumaan ang pakiramdam ko nang nakita kita. Wow, Lola!
Anong nangyari? Ba't ang laki ng mga mata nyo? Para mas madali kitang makita po. Wow! Bakit ang laki po ng mga tenga nyo, Lola? Para mas madali kitang marinig, Apo. Naku, Lola! Ang lalaki naman po ng mga ipin nyo! Para mas madali kitang makain. At agad na tumayo ang lobo upang kainin si Little Red Riding Hood. Pagkatapos kumain, humiga ang lobo sa kama upang magpahinga. Sa sobrang kabusugan, agad siyang nakatulog at nagsimulang humilik. Isang mangangahoy ang nakarinig ng hilik ng lobo mula sa labas ng bahay. Napakalakas namang humilik ng matandang nakatira rito. Ano kaya nangyari sa kanya? Pumasok ang mangangahoy sa bahay at laking gulat niya nang makita ang lobong natutulog. Sa wakas, nakita rin kita ang masamang lobo. Ang tagal kong hinintay ang pagkakataong ito. Napansin niyang gumagalaw ang tiyan ng lobo at naisip niyang baka kinain nito ang matandang nakatira sa bahay. At mukhang buhay pa ito, kaya kumuha siya ng gunting at agad niya binuksan ang tiyan ng lobo. Ilang saglit pa, nakita niya si Little Red Riding Hood. Agad siyang lumabas mula sa tiyan ng lobo. Naku po! Nakakatakot sa loob ng lobo! Sobrang dilim at wala akong makita! Agad namang lumabas ang kanyang lola mula sa tiyan ng lobo. At buhay pa ito! Lumabas si Little Red Riding Hood at kumuha ng mga bato para ilagay sa loob ng tiyan ng lobo. At tinahi ng mga ngahoy ang tiyan ng lobo habang natutulog pa ito. Nagtago ang lahat nang bumangon ang lobo mula sa pagkakatulog. Wala siyang nakitang tao sa paligid, kaya naisipan niyang tumayo at umalis na ng bahay. Ang bigat ng tiyan ko. Ang tagal naman matunaw ng matandang kinain ko. Matapos ang ilang hakbang, napagod ang lobo at natumba ito dahil sa bigat ng kanyang tiyan. Sinundan siya ni Little Red Riding Hood, ng kanyang lola at ng mga ngahoy. Pumunta siya sa tabing ilog para uminom ng tubig. Ngunit nang yumuko siya para uminom, tuluyan siyang nahulog dahil sa sobrang bigat ng kanyang katawan. Tulong! Tulungan niyo ako! Nakita siya ni Little Red Riding Hood, ng kanyang lola at ng mga ngahoy. Buti nga sa'yo! Masama kang lobo! Dapat lang na malunod ka! Tulong! Tulungan niyo ako! Masaya silang nagdiwang dahil wala na ang lobo. Nagpasalamat si Lola sa mga ngahoy sa pagsagip sa kanila. Kaya inanyayahan niya itong saluhan sila sa merienda. Sabik na sabik si Little Red Riding Hood na makakain ng paborito niyang cake. Ngunit sabi ng kanyang lola, Alam ko, Apo, mahilig ka sa cake na tsokolate. Hahayaan kita magpakabusog ngayong araw na ito. Pero bago yan, gusto kong kantahan mo ang ating bagong kaibigan dahil sinagip niya ang buhay natin ngayong araw na to. Opo, Lola! Siya talaga ang nagligtas ng buhay natin. Kaya kakantahin ko para sa kanya ang pinakapaborito kong kanta. at kumanta si Little Red Riding Hood. Kung ikaw ay masaya, kumanta ka. Kung ikaw ay masaya, kumanta ka. Kung ikaw ay masaya, buhay mo ay sisigla. Kung ikaw ay masaya, kumanta ka. At masaya nilang pinagsaluhan ang cake. Ipinangako ni Little Red Riding Hood sa kanyang sarili na lagi siyang makikinig sa kanyang nanay at hindi na muling gagala mag-isa sa gubat.